Marcoleta na binigyan din ng additional time ni Congressman Ebcas, Datol, De Jesus at Guya. Congressman Marcoleta, you're recognized. Maraming salamat po, Mr. Chair. Ang pinag-uusapan po natin ngayon ay itong provision sa ating saligang batas, Article 12, Section 11, na kung saan ay sinasabi nga po yung phrase na or for a longer period than 50 years. Dito po kasi, talagang sinasabi niya explicitly, no longer period than 50 years. Ngayon po, ang sinasabi natin, katulad po nung ako'y unang tumindig dito, ang sabi ko, kung ang ABS CBN ay mag-aspire pa ng panibagong prangkisa, baka babangga na sa provision na ito. Bakit ko po sinabi yun? Sapagkat sa totoo lamang po, dalawa po ang magiging interpretasyon dito. Alin man dito is within the complete prerogative of Congress. Yung pong restrictive or strict interpretation o kaya yung liberal interpretation. Totoo po na in the final analysis, it will be Congress who will use its discretion kung palalawigin yung maximum na 50 years. At sa maraming pagkakataon, totoo rin po, na lumampas ang maraming mga kumpanya sa limit na yon. Bakit ko po sinabi, in particular, ang ABS CBN sa aking palagay ay hindi na kailangang lumampas pa doon sa limit na yon. Mr. Chair, in my own analysis, I am applying the restrictive and strict application or interpretation of this provision of the Constitution. Unang-una po, isa-isa po nating ipinakikita yung nakikita nating napakaraming paglabag sa ating mga batas, lalong-lalo na po sa ating saligang batas. Kung discretion po ng Congress ang mag-extend, discretion din po ng Congress na tingnan niya na maaaring hindi na po niya extend. Bibigyan ko po kayo ng halimbawa. Ito pong sulat ng ABS CBN sa ating Chairman, Honorable Franz Alvarez, na may petsang May 28, 2020. On the issue of does the ABS CBN application violate the Constitution requiring that franchise should only be for 50 years, considering that the company has allegedly been using a legislative franchise for more than 63 years? We submit here a list of companies granted legislative franchises. Ginawa po nila itong Annex G. At dito nga po sa Annex G, binanggit kanina ni Congressman Fortun, nauuna po rito yung Manila Broadcasting Company at yung 12 po na nasa baba. Pwede ko po bang itanong sa ABS-CBN, ito po bang 13 mga kumpanya na kinalap ninyo na di umano'y lumagpas pa sa 50 years? May nilabag po bang batas ito sa record ng Kongreso? Nung po bang ito ay pinagdidebatihan, and when all these companies in their applications for franchise within so many periods, lumitaw po ba yung maraming paglabag? Halimbawa po, Manila Broadcasting Corporation. Hindi ba dapat kayo pong magpatunay na meron silang paglabag? Hindi po kami ang gagawa nun. Kayo po dapat ang nagbigay sa amin ng katibayan na lahat ng 13 ito ay lumabag din sa napakaraming mga batas. Kung pwede nyo ngayong questionin ng legislature, and dami rin palang nilabag nitong mga ito, bakit kami? Ayaw nyo kaming pagbigyan. Meron po bang isa man dito sa 13 kumpanya na nilista nyo rito
may papakita nyo sila, lumabag po sila at sa kabila ng mga paglabag binigyan sila ng prangkisa sa maraming pagkakataon. Mr. ABS CBN. Mr. Chair, hindi ko po masasagot yan dahil wala naman ako sa proceedings ng franchise application po nila. Yun nga po. Yun nga po Kaya po binigyan ng higit sa 50 years. Wala pong paglabag. Ito lamang po yung most laudable conclusion dito Kaya po, ang sinasabi ko nung ako'y unang tumindig, mukha pong ang Congress ngayon, baka bigyan po ng mas striktong pananaw yung 50 years na yon. Ang katotohanan po nito, wala naman po kasing, maski po tingnan po ninyo yung record ng Constitutional Commission of 1986. Wala pong binanggit na dahilan kung bakit napaka-strict niya na 50 years. Wala pong sinabing renewable of another period Basahin po ninyo yung Constitutional Commission records. Hindi po nakalagay. Pwede po bang matanong si Attorney Bautista kung meron po siyang nakitang discussion on the intent of the framers of the 1987 Constitution, kung bakit po sinabi ng Constitution na for a period or for a longer period than 50 years. Meron po bang explanation doon ang framers ng Constitution, Attorney Bautista? Good afternoon po, Congressman Marcoleta. Salamat po sa tanong niyo. Meron po record o wala po? Ano po yun? Doon sa phrase na or for a longer period than 50 years. Ito po kasi yung limit. Meron po bang discussion o meron po bang paliwanag kung bakit sinabi ng mga framers ng Constitution na hanggang 50 years lang? Wala pong sinabi. Ngunit, gaya po ng in-explain ko earlier, yan pong 1987 framers of the Constitution. Ito yung tanong lang ko. To know that under the 1935 and 1973 Constitutions, which have exactly the same wording as the 1987 Constitution. Attorney, ang sagot niyo po, wala po, di ba? As to how the Congress, the Senate, and the President have interpreted and implemented that provision. Hindi naman po nila pinalitan. Kaya ang amin pong intindi is they are accepting the way Congress, the Senate, and the President through those many decades have interpreted and implemented the 50-year provision, which is to limit it to the franchise or certificate only and not to the operation of the public utility. At isa pa, Congressman Marcoleta. Sorry po, Attorney. Para hindi po tayo magtagal, kung ano po yung tinanong lamang, ang tanong ko lamang po sa inyo, meron po bang further discussion? Ang sabi po natin, wala. Yun lamang po. Wala po. Pero kailangan po bigyan niyo kami ng pagkakataon na magsalita rin po. Ito nga po, may susunod pa po akong tanong Okay po, sige po. Okay. Wala rin po sigurong nakalagay sa discussion ng mga intensyon ng ating framers ng 1987 Constitution tungkol sa pagpapalawig. Ang totoo nito, wala pong sinabi ron kung palalawigin pa ng the same year. Hindi po ba totoo na wala ring record tungkol doon, Attorney? Wala rin po. Sa totoo po. pati sa Supreme Court, wala kaming nakita. O yun nga po, isusunod ko pang tanong sana, meron na po bang desisyon na nanggaling sa Korte Suprema na kung saan na pagtalunan doon at in the final analysis, the Supreme Court made a decision explaining that the 50-year franchise limit is renewable. Wala pa pong kaso ngayon Wala po. Salamat po. Bakit ko po sinabi na kung ako pong tatanungin ninyo, ay ililimit ko na lamang sa 50 years. At hindi ko na po papalawigin. Sorry po.
Kabisado po ba ninyo, Attorney Bautista, yung Republic Act 5730? Ano po ang title niya? Hindi yata. An act amending the title and certain sections of RA 511 entitled An Act Granting Bolinao Electronics Corporation, etc., etc. Hindi po ako familiar dyan. Okay po, para po malaman po ninyo, ang ibig ko sabihin, nakalagay po kasi sa Section 1 noon, subject to the provisions of the Constitution, the ABS CBN Broadcasting Corporation is hereby granted a franchise for a period of 50 years. Ulitin ko po, ABS CBN Broadcasting Corporation is hereby granted a franchise for a period of 50 years from the approval of this amendatory act. Ang date po nito, Atty. Bautista, is June 21, 1969. Familiar po ba kayo sa Republic Act 5731, Atty. Bautista? Hindi po. Ito po ay batas na pinagtibay June 21, 1969 uli po. Kaya parehong araw po, nung binanggit ko kanina. Ang title po, An Act amending the title and certain sections of Republic Act numbered 1343, entitled Granting the Manila Chronicle a Permit to Construct, etc., etc. Sa Section 1 po ng batas na ito, babasahin ko, subject to the provisions of the Constitution, the Chronicle Broadcasting Network is hereby granted a franchise of 50 years from the approval of the Amendatory Act. So kanina po, 50 years, dito po another 50 years, 100 years na po yun. Atty. Bautista, kabisado po ba yung Republic Act 5733? Hindi po. Ito po may petsang June 21, 1969. Pare-pareho po ito, isang araw lang po, 3 batas ang pinagtibay. Ang title po nito, An Act amending the title of certain sections of Republic Act number 512, entitled Granting the Bolinao Electronics Corporation a temporary period, etc., etc. An act granting ABS CBN Broadcast Corporation a franchise to construct blah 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 for a period of 50 years. Ito pong 3 batas na ito, Atty. Bautista, para sa ABS CBN po lahat ito. Hindi po totoo na nung kayo'y mag-merge ng Alto Broadcasting Corporation at saka yung CBN, isang prangkisa lang po yun. Kapag sinuma ko po ito, 50 plus 50 plus 50, ito po yung 150 years. Kanina po sabi ni Congressman Fortun, wala pa naman daw naging batas na agad binigyan ng 50 years. Ito po 3 batas na ang recipient po is ABS CBN Corporation and Chronicle Broadcasting Network. 150 years po ang suma ko. Ngayon kung bibigyan pa po kayo ng another 50 years, 200 years na po yun, Atty. Bautista. Napansin niyo po itong 3 batas ito. Congressman Marcoleta, maaari po ba ako magsalita? Sige po. Salamat po. Yung pong binabanggit ninyo ay mga batas na pinas po ng Kongreso at inaprubahan ng Presidente ng Pilipinas. At yung sinasabi ninyo, pagpalagay na natin kung totoo, kasi po sinasabi ko, inaamin ko, hindi ko alam, I'm not familiar with the provisions of those laws which you cite. But if it is true that you're saying that ABS CBN was given 50 years or Chronicle Broadcasting was given 50 years or whatever, that reinforces our argument that we can exist for more than 50 years. That supports our theory, our position, that we can go beyond 50 years. It does not diminish or weaken our position. On the contrary, it reaffirms our position. At yung pong sinasabi ninyo na 50 years, ang bintang po ay hindi po dahil we violated any law or the other mass media companies violated any law. Ang subject tulong natin ay Article 12, Section 11 of 1987.
Constitution whether a public utility or a mass media company can operate more than 50 years. Given na po that you have the discretion to grant our franchise or not, hindi po namin kine-question yun. Ang sinasabi lang namin ay kung i-deny ninyo, hindi po dapat dahil nilabag namin ang Section 11, Article 12, 1987 Constitution. Pwede po magsabi kayo ng kung ano pa, kahit na walang dahilan, kung gusto ninyo, i-deny ninyo yung frankisa namin. But you cannot say that we violated a constitutional provision on the basis of the 50-year limit. Yun lang po. Mr. Chair, can I reply? Kong Marcoleta, please proceed. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, there is no debate. I myself would concede that the 50-year limit is subject to the discretion of the state. A franchise is a special privilege. Only the state, subject to its discretion, can extend the 50-year limit. Ang pinag-uusapan po nito, kung sakasakali po ang isang applicant ay mapapatunayan na napakarami pong paglabag at questionabling hindi pagsunod sa mga kondisyones ng kanyang prangkisa, katulad ng napapatunayang isa-isa sa pagdinig na ito. Nagamit ko na pong halimbawa yung isang manliligaw, sapagkat kahit karapatan niyang manligaw, Mr. Chair, kinakailangan naman po sigurong ipakita niya na deserving siya kung sagaling sagutin man siya nung kanyang babaeng napupusuan. Ito po ay isang special privilege. Isang pribilehiyo para sa isang binata na ibigin siya ng isang babaeng napupusuan niya. Kung halimbawa po kakakitaan siya ng hindi mabuting asal, palagay ko po yung babaeng nililigawan, Mr. Chair, hindi magdadalawang salita. Nabiguin niya po yun. Ito po ngayon ang punto ng pinag-uusapan. Isa-isa pong napatutunayan kasi. Ang dami na po ng paglabag. Nandun pa lang tayo sa citizenship, reacquisition of ownership. Pagkatapos nandun tayo sa PDRs, ngayon po dito naman. Sabi ko nga, this is a subject to the state's discretion. Kung ako pong tatanungin ninyo, hindi ko na po palalawigin. Saan pa po kayo makakakita ng isang kumpanya na isa-isang araw lamang, ulitin ko po yun, sa loob ng isang araw lamang, 3 batas ang pinagtibay para bigyan ng ABS CBN at ang kanyang subsidiary ng 150 years. Isang araw lamang po yun. Saan po tayo hahanap ng isang kumpanya na nagkaroon ng ganong pribilehyo? Pagkatapos makikita po natin sa pagdinig natin ngayon, ang napakarami nga pong nakikita nating alingas-ngas doon sa pagsunod sa mga kondisyones na inilatag sa sarili nilang prangkisa. Kaya po sabi ko, kung akong tatanungin ninyo, I will apply the strict and restrictive application of that discretion on the part of the state. Wala pong debate na pwedeng palawigin. Ito pong 13 na kumpanya na inyong isinumiti rito. For the record, Mr. Chair, itong 13 ito, wala pong report na kinakitaan ng paglabag. Kaya po siguro ako naniniwala, pinalawig ang kanilang prangkisa. This is not the way to prove an argument, Mr. Chair. The burden of proof is in the application, in the applicant. Hindi po kami ang tatawag isa-isa rin dito. Ibig po ba ninyo sabihin, tatawagan namin ng Manila Broadcasting, Cebu Broadcasting, Philippine Broadcasting kung bakit kayo nabigyan ng prangkisa for more than 50 years? At the very least, Mr. Chair, siguro, pinuntahan nila, in-interview nila, nakita nila kung ano-ano yung mga paglabag siguro, tsaka natin siguro iisa-isahin. But this is not a comparable case, Mr. Chair. 13 in-approve ng Kongreso, maaaring sumobra sa 50 years. That there is no iota of evidence that these companies who were awarded repeated franchises
ever committed any violation in the respective franchises. Unlike and in contrast to ABS CBN, which is under the consideration of this August Hall. Salamat po, Mr. Chair. Maari po ba ako mag-comment, Mr. Chair? Sige, Attorney Bautista, one last na po bago tayo lumipat sa next Maraming topic. po salamat. Thank you po, Congressman Marcoleta. Una-una po, kami po ay kumaharap sa kongresong to dahil sinabihan kami, nabibigyan kami ng patas at patag na hearing. Ang purpose po nitong congressional franchise hearings ay to determine the truth. Yan po ang sinabi sa amin. Ang ibig pong sabihin nun, bibigyan po kami ng due process. And an element of due process is a fair and impartial tribunal. Yan po ang nakalagay sa batas natin, due process. Kaya hindi po dapat nagko-conclude ka agad na ang ginamit pong salita, nag-aalingas-ngas at meron po kaming violations. Hindi po namin tinatanggap na meron kaming violations. Sa amin pong puso, wala po kaming violations. Yun lang po. Maraming salamat po, Attorney Bautista. Salamat po. Ngayon po, susunod po si Congressman Edsel Lagman.